15 warning signs ng isang haliparot o lalakero, isang promiscuous woman. Yan ang tatalakayin natin sa video na ito. Ako nga pala si Engineer Morgan Sai ng Ilocano Defenders. Para sa lahat, Ilocano Defender. So nung huling video, pinag-usapan natin ang mga senyales ng isang babaero. Ngayon naman, due to popular demand, marami nagtatanong paano naman yung mga lalakero o mga haliparot na babae. Yan ang 15 warning signs na nabuo natin ngayong araw na ito. So without further ado, ang unang warning signs ng isang haliparot ay ayaw niyang nasa bahay siya. Kailangan lumalabas siya parati. Isa siyang party girl, no? Kailangan lumalabas siya sa mga disco at party parati. Ang pangalawang senyales naman ay masyado siyang maraming mga lalaking kaibigan. Talagang naa-addict siya sa atensyon ng mga kalalakihan. And number 3, marami siyang mga tattoo, mga piercing sa kanyang katawan, sa interior body parts, no? Delikadong senyales ito dahil masakit ang paglalagay ng mga gantong mga tattoo at kadalasan simbolismo ito ng mga tinatago nilang mga psychological mga situation sa buhay nila. And number 4, medyo malalim siya or malakas siya uminom ng alak o kaya mahilig siya sa mga recreational na mga substances na pampasaya. Yun ho ay delikadong warning sign. And number 5, isa siyang tinatawag nating man hater o talagang medyo may galit siya sa mga kalalakihan na parati niyang pinalagay sa pagsubok ang iyong pagkalalaki. So parati yung nagbibigay ng mga statement na lahat naman kasi ng mga lalaki ginto Mga lalaki kasi gusto lang ganyan Yung mga lalaki hindi na sila deserve ng ganyan So parati siya nagge-generalize sa mga kalalakihan ng mga negatibong aspect. Alright, number 6, hindi niya maibaba ang kanyang cellphone, no? Addicted siya sa social media. Parati siya nakikiusyoso sa buhay ng iba. Number 7, masyado siyang komportable sa mga damit na masyadong revealing, Tapos, pag hinahawakan siya ng mga lalaki, okay siya. Pagka inaakbayan siya, kung anong mga touch, hindi siya sensitive. Parang gustong-gusto niya nagpapahawak sa kani-kaninong lalaki habang yung mga revealing clothes niya ay pinapakita niya yung mga body parts niya. Number 8, naniniwala siya na kahit ano pwede mangyari. Kumbaga, yung sinasabi, follow your heart. Kumbaga, in love siya sa pagiging in love or yung relationship o yung pag-develop ng isang relationship. It doesn't matter kung sabay-sabay ito, basta yung feeling ng pagiging nasa relationship, gustong-gusto niya na naniniwala siya sa follow your heart. Walang boundaries, walang rules. Yan ang number 8. Number 9, masyado siyang palamura. Isa siyang profanity user. Kumbaga, ang dami niyang sinasabing masasamang salita, no? So, delikadong warning sign ito pagka palamura ang babaeng ito. Number 10, mga kaibigan niya, mga haliparot din o mga lalakero. Tapos, yung mga celebrity na mga sinusundan at iniidolo niya, yung mga celebrity na mga haliparot o lalakero din, mga promiscuous women. Yan, delikado yun kasi ba't niya ina-idol to mga gantong mga tao or pinapakisamahan yung mga gantong tao. Number 11, medyo sanay siya sa paggamit ng mga horoscope. Tuwang-tuwa siya sa pagka New Age lingo. Number 12, marami siyang hindi mo ma-determine na skills na medyo productive, no? Kumbaga, pag iniisip mo, ano nga ba mga skills ng babaeng ito, except sa pagpapakita ng kanyang ganda o katawan,
wala siya masyadong skills na productive sa mundo, no? Talagang pagpapaganda lang at pagbe-beauty lang ang pinapakita niya. Number 13. Masyado siya nagmamadali sa isang relasyon. Masyado siyang perfect. Gusto niyang good match parate. So parang good match siya parate sa bawat namimit niyan lalaki. So parang lahat madali. Masyado siyang easy to get. So kung tingin mo easy to get ang nakuha mong babae, baka easy to get din siya para sa ibang lalaki. Yan ho ang isip-isipin natin. Number 14. Ito ang ina-accuse ka niya na ikaw ang babaero. Ikaw ang gumagawa ng pagiging promiscuous at naghahanap parati ng ibang mga kapartner. Kasi usually yung mga nang-aakusa, usually mirror yan mini-mirror nila yung sarili nila na ikaw ang babaero, ikaw ang naghahanap para hindi mo na, ikaw nasa defensive ka pero hindi mo na pag-uusapan yung ginagawa niya. So masyado siyang mapang-akusa sa pagiging babaero mo. And number 15, ito ang pinaka-importante. Nabuo na ng inyong loob-looban na talagang isa siyang lalakero. Hindi mo na may deny kahit na dine-deny mo ang lakas ng feeling mo na itong babaeng to ay isang haliparot. So yun ho ang pinaka-importanteng sign. Pag nabuo mo na lahat at talagang tugmang-tugma, wag mo na i-deny ang realidad. So, ano nga ba dapat ang mga solusyon sa pagiging nagkaroon ka ng isang babae na haliparot? Siyempre dapat kumprontahin nyo siya para malaman mo kung ano ba talaga ang pinagdadaanan niya psychologically. Kasi kadalasan mayroong mga psychological experience sila kaya ginagawa nila ito. Mga masasamang nakaraan kaya ginagawa nila ito. Ngayon may dalawang klaseng babae na haliparot. Yung pwede pa magbago at yung hindi na pwede magbago. Kadalasan hindi na magbabago yon. Pero kung nag-uumpisa pa lang siya, may posibilidad pa rin na magbago to. Pwede mo pa siyang dalhin sa mga Bible study, mga group counseling sessions na posible pang mapabago mo ang gintong pag-uugali. Pero kung malalim na ho ito, wag nyo na ho subukan kasi masyado mabigat na ho ang problema na ito at ikaw lang ang mahihirapan at mahihirapan sa daloy ng buhay mo sa pagde-deny nito. I-good time mo na lang, kumbaga yan ang pero wag ka rin magtagal kasi mahuhulog ka din tapos hindi ka makakawala. Kaya mas maganda maghanap ka ng isang maayos na babae sa umpisa pa lang. So yun ho ang mga payo ko. Ako nga pala si Engineer Morgan Sai ng Ilocano Defenders. Para sa lahat, Ilocano Defenders. Laban sa lahat, Ilocano Defenders. Ilocano Defenders.